Hello guys, may bagong pyesa naman tayo na dumating galing Shopee. So, para sa Sniper 150 natin to. So, ngayon, i-unbox natin, abang-abang kayo para mas pumugi pa yung sniper natin. Last day, inabitan na ni RCB yung sniper natin. So, ngayon, i-unbox natin yan. So, abang-abang kayo. So, you know? So, ano na, tinanggal ko na kanina eh. So, ito, Exus pipe. Ganda ng Exus pipe, mga kapatid. Kasi, ganda ng kanilang elbow. So ito, naka-bubble wrap. Tapos ito yung canister. Ito yung canister pala. So ito. Exus. So ito, no? Salamat Sailor. Masyadong safety ang pagka-package ng yung Exus pipe natin. So ito, Exus X6. So abang-abang ating ikakabit ngayon para mas pumugi at umingay yung sniper natin. So, what's up? Let's go! So ayun guys, na-install natin yung pipe natin na Exus X6. Kaya nga bumili tayo dito guys kasi nabasa ko sa mga review sa YouTube na hindi masyadong maingay yung Exus X6. Hindi daw masakit sa tinga ng mga pulis. pero ngayon subukan natin kung hindi ba talaga maingay. So ayun, tapos ang ganda, di ba? Masyadong magaan kaysa stock, masyadong mabigat yung stock guys. So ayun, nabili natin to sa Shopee sa halagang 2,400 plus. So ayun, ang ganda tignan. So ayun, i-rev natin ng konti. Ayun, 2,000 RPM, 3,000 RPM, 4,000 RPM. Ayun, naka 4,000 RPM tayo. So yun, ganda no? Sobrang bait pakinggan. So ayan guys, ito yung kunting review natin sa Exus X6. Ganda oh. Kinis pa kasi bago pa eh. Yun. Yan yung RPM na 1,500 na kanyang normal na tunog. Rev natin ng konti. Guys, ito nga tuon na hindi masyadong maingay. Sulit
sulit yung 2,400 mo sa Exos X6 na exhaust system. Masyadong masarap pakinggan. Hindi masyadong masakit sa tinga ng mga ng yung kapitbahay at saka pulis. So ayun guys, thank you for watching. Bye bye, subscribe please.